Good morning. This is Huge Empire. So, for today's video guys is meron tayong i-unboxing. Ayan. So, ang ginawa ko po guys, isa sa nabili ko po sa aking YouTube sweldo is ang ating GoPro. Ayan. So, ayan siya member, aking mga super chatter, ang ating mga viewer dyan na hindi nag-skip sa ating ads. Thank you so much for supporting Huge Empire channel. Ayan. Thank you so much guys. Po siya, isa sa na-achieve sa pagbablog. Kaya ito siya guys, binili ko po. Ayan. So, ngayon bubuksan po natin itong ating GoPro. Din po siyang, ayan, with box. Ayan. Ito po yun siya. Wow! So, ito na po siya, guys. Ano yung meron sa GoPro na free? So, of course, ito po siya. Ayan. Pag rider ka, ayan, pang stick po siya. Ayan, ganun. And then, of course, charger. And, meron siyang extra, guys, sa tripod na ito, pag nasira siya. And of course, comes with battery. Ayan. Merong dalawa. Ayan. Ito na siya. And of course, our GoPro itself, the camera. Ayan. Ito po siya. Ayan. GoPro 9. Ito po. Likuran. Ayan. And then, manual. Babasahin natin to step by step para makita at magawa natin itong GoPro na toys natin, sa kakatulad. Ito na po siya, guys. Napaka-safety po yung napaka-safety po yung ating box. It's binigyan ako na ito, guys. Ayan. Tripod siya, guys. Ayan. Of course, may pangalan na GoPro itself. Pwede siyang pang selfie. Ayan. Pwede din siyang pang Ayan. Tapos, meron na to siya. Ayan, meron. Tapos, kung pwede mo pa rin siyang paiksiin. Tapos, ipipress in mo lang po siya kasi medyo super strong. Ayan, naging maiksi na po siya. Bubuksan na po natin yung ating GoPro. Kasi, actually, dinimo na po to sa akin. Ayan, so ito po yung, ibubuksan po lang, ipipress in mo lang po siya. Ayan, nabubukas na po. Ayan. Tapos, ayan. Ngayon, it comes with the battery. Siya, ayan. Susundan lang po yung tapos ipipress in. And then, meron po siyang, yung charger. Pag nag-charge siya, tinatanggal po yung ito siya. Kasi pag hindi po siya So, ganun. So, meron ka pong makikita dito na kasi nagbili po pala ako ng, memory card. So, ayan, nagbili na ako. Tapos, pinalagay ko na kasi baka hindi ako sure paano maglagay. Dito na po yung memory XD, yung card. Hindi po siya free dito sa GoPro. Ayan. So, ilalak in lang po natin. Ayan. Dalawang, itatry. Tapos, itong screw, i-screw lang po natin dito, until makuha natin yung gusto natin. Ganun. Ayan. So, na po yung ating pwede mo po siyang i-bend, pwede mo siyang igaganan. Pwede mo din siyang igaganan. So, ngayon guys, nandito na po siya. I'm so excited. Ayan. So, realize ko kung paano. So, ngayon, paano po siya maglagay? Actually, hindi ko pa siya na-connect. Bubuksan na mode, power on. So, dito tayo mag-open, guys. Oh, wow, guys.
Wow guys, ayan, nabuksan ko na. Ayan, nakita ko na yung sarela ko. Oh my God! Ito po siya guys, ayan. And ngayon, since meron akong application ng GoPro, and kailangan ko po siyang i-connect sa aking handphone, para makuha ko po yung ng GoPro. Okay? So, ngayon pong tapos tayo sa GoPro, since meron na-install ko na po yung aking, na-download ko na po yung GoPro na application. Ngayon, i-connect ko na lang po siya. Ayan. So, na-connect ko na po guys. Tapos ngayon, natin yung ating, yung ating GoPro 9. Meron pa po siyang plastic guys, hindi ko pa siya natangis kasi naputol po yung ating video kanina kasi kamamadali guys. Yun po yung ang resulta na may trabaho ka, tapos sinisingit mo pa siya. Ayan po yung mangyari. So, anyway guys, ito po pala yung ating binili, So, pinakita ko na po sa inyo kayo ito. Yung ating nabili na GoPro Hero 9. Ayan, yung latest ng GoPro. So, para magagamit po natin ito sa ating pag-vlog. Ayan. So, alam kong marami pong naghihiling nitong makakuha nitong GoPro kasi ito po yung kinababaliwan ng mga YouTuber. And, gawin natin ng mas maiging mabuti yung ating pag-vlog. Ayan. At, ingatan po natin yung ating channel guys, ayan, para mas worth it yung ating pagod, hirap dito sa ating pag-YouTube, Ayan, so thank you so much once again from the bottom of my heart guys. Nabili ko po itong latest ng GoPro Hero 9. Ayan. Mahal guys, worth it naman, basta magagamit po natin ito. Ayan, sabi ko nga, hindi lang po ito yung bibilhin ko guys, kasi na-mention ko na po. So, meron po ako isa pang bibili. Ayan. So, ayan guys, ito na po yung ating price sa ating pag-vlog, Kaya, dahil po yan sa ating mga huge Empire family, mga super chatter, mga viewer na hindi po nag-skip ng ating ads dyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-support. Ayan, sa mga kaibigan nating continue yung kanilang pag-support. Kaya nakakuha po tayo ng GoPro. Ayan, antayin mo yung sahod mo ni YouTube. Ayan, wag mong galawin yung perang nasa bulsa mo. Asahan mong sa YouTube mo makukuha kasi kayang-kayang ibigay ni YouTube. Ayan, alagaan mo po yung mga taong nakilala mo. Wag mong kalimutan sila kasi sila po ang magbibigay ng outcome mo dito sa iyong pag-vlog. Ayan. Kaya po guys, super duper thankful ako sa mga nakilala ko sa aking channel guys kasi ayan guys, nakakuha po tayo nito, GoPro. So, guys, if you are new to my channel, please don't forget to comment, like, subscribe, and hit the notification bell icon para updated ka po sa aking mga latest na upload video sa aking channel. Thank you so much sa inyong support sa aking channel. Love, love, love! Love, love, love! Thank you so much, guys. Mega love shoutout. Shoutout ko yung ating mga member pala dyan. Ayan. Team Kasangga, sa lahat po ng Team Kasangga na member ko at nandito po sa aking channel, thank you so much. Mega love shoutout sa aking level 2 and silver at gold. Ayan, Sabana Marsan, Julia's Beauty, ayan, Shirley Bantugan, Juiam, ayan, sa ating mga huge Empire family dyan, mega love shoutout. At meron po tayong mga active member dyan. Thank you so much dahil po yan sa inyo, mga channel member ko, mga super chatter, at mga viewer natin na patuloy na nagsuporta at hindi nag-skip ng ating ads dyan. Maraming salamat from the bottom of my heart. And ito pong GoPro na nabili ko po guys sa halagang 680. Ito lang po siya. Yung camera lang po niya is 680 guys. So, sinamahan ko na po siya ng SanDisk, yung memory card kasi wala po siyang free. Ayan. So, and ito naman guys is free na siya. Pero kung hindi siya, kung hindi po to
nakuha ng free is nasa 180 po. Ayan, para po to sa inyo, para po sa ating pag-improve ng ating pag-vlog. Ayan, so ang halagang ito guys is nasa 720 Singapore dollar. And kung sa piso is nasa 25,849. So, yun po yung presyo niya. Medyo mahal guys, di ba? Kaya, sulitin natin itong ating pag-YouTube kasi meron na po tayong GoPro. And of course, grateful akong nakilala ko si Kuya Jerry kasi siya po yung nagpasimuno, talagang nagpaulan sa akin ng super chatter ng bonggang-bongga. And Crocodile Dundee, ayan. Dundee for supporting Huge Empire. Loves Evelyn Monica, thank you so much. Thank you so much. Tatay Idkap, thank you so much. At alam kong na busy na po tayo lahat, ano. Ayan, lahat na po guys na mga super chatter, mga viewer na hindi po nag-skip ng ating ads dyan. Thank you so much sa inyong pag-support ng channel, no. Kaya naman na-achieve po natin itong ating GoPro. At alam ko po, lahat po ng mga YouTuber ay ito po yung kanilang hinihiling na magkakakuha ng ganito. Kaya, isang tip guys, keep going. Huwag kang mawala ng pag-asa. Kasi kung nakuha ko po ito guys, alam kong mas makukuha at mas lamang ka pa sa akin pag ituloy-tuloy mo. Ayan. Ingatan mo yung channel. Ayan. Kahit hindi pa po tayo nagtitrending, okay lang po yan guys. Ayos lang po guys. Ang goal is doon tayo papunta. Ayan. Huwag lang po tayong mag-give up sa mga small YouTuber dyan na nag-uumpisa. Huwag po kayong mag-give up. Tuloy nyo lang po yan. Gawin nyo lang yun po yung best. Ayan. At syempre, huwag nyo pong kalimutan yung ating Lord. Ayan. Si Lord po ang nagdala sa ating pagbablog. I-guide ka po ni Lord. Ayan. Pasalamatan po natin kasi kung wala po si Lord, napunta tayo sa ibang daan. Ayan. Thank you so much sa mga team member ko dyan once again. At may Julia's Beauty, may ka-birthman, thank you so much. Renchi Homo, thank you so much. Ceciline, thank you so much. And ayan, Team Manay, Empire Family, Miga Love shoutout, thank you so much from the bottom of my heart. Kaya guys, na-achieve ko po itong ating GoPro Hero 9. Meron na po tayong magagamit na pag-vlog. Ayan, magagamit na po natin ito guys. Kaya thank you so much once again. At nawa hindi po kayo magsawang magsuporta po sa ating channel dyan guys, no? Ayan, so tuloy lang po tayo sa mga small YouTuber kagaya ko. Tuloy lang po tayo at huwag po tayong mawala ng pag-asa. Kasi kung nakuha ko po yan, mas alam ko makukuha nyo pa po yan. Alright, so once again, this is Huge Empire saying thank you so much. And if you are new to my channel, please don't forget to comment, like, subscribe, and hit the notification bell icon para update ka po sa aking mga latest video na in-upload sa aking channel. Alright! Bye guys! To God be the glory everyone! Bye-bye! Thank you for watching!